kilohertz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Alas 6:09. Hatod sa Indo kan DZGB, ang programang Legally Yours GB. Ini ang programang magtataon ng opinyong legal, madara ng impormasyong legal, asin pagdiskutir kan mga napapanahon na issue, mapadapit sa mga lays kang nasyon, asin maging sa lado lokal. Legally Yours GB. Mga legal advices, asin masimbag sa indong mga kahaputan. Legally Yours GB. Magpartisipar asin magapot, gunyan, uya ang sa indong makakaiba, digdi sa Legally Yours GB. Dapat aram mo. Ignorance of the law excuses no one. Kaya, dapat aram mo. Sunday morning, up with the lark. I think I'll take a walk in the park. Hey, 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 it's a beautiful day. I've got someone waiting for me. When I see her, I know that she'll say, hey, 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 it's a beautiful day. Good morning, good morning. Maray na pagkaaga mga tugang. Hot, beautiful Sunday. This is my beautiful day. Actually, bako masyadong good, and beautiful ang satuyang Sunday dahil nga ni kay bagyong paeng. Oh, my, it's a beautiful day. Alaga daw wara man maraot kung kita maging positive man giraray or i-uplift ta ang satuyang mga sadiri maski nga ni sa nangyayari. Good morning mga tugang. Nakapag-charge na ako kang sa tuyang text line. So, pwedeng-pwede na kamong magpartisipar, giraray, pwedeng-pwede mag-text. Pwedeng-pwede mag-call sa 0915-228-3732. Kumusta man po ang sa indong mga kamugtakan dyan sa indong mga harong? Sana wala man po masyadong binaha dyan, no? Dyan sa indong mga lugar. And of course, maugma kaya kita mga tugang na zero casualty po ang probinsya nin Albay. So, we commend, of course, our government, digdi po sa probinsya nin Albay. Talagang hands-on ang satuyang mga opisyales. Kaya din na-achieve ang zero casualty sa kay bagyong paeng. So, mga tugang, naka-live din kita sa tuyang Facebook sa DZGB News Online. Oro at siyan, basahon tapuan sa indong mga greetings. And of course, kung ano man an sa indong maut ipaabot. Sunday morning, up with the lark. I think I'll take Bago kita mga tugang mag-ururon about something legal. Bago po an sa tuyang programa na Legally Yours GB, dapat aram mo Sunday edition with Christine Longabella. see her, I know that you'll say, I-play ta po na an portion kang ipinaluwas na press briefing kan sa tuyang DOST Pag-asa para updated kita maski Domingo ngunyan kay bagyong paeng. Pero sa luwas dai naman garo nga ni maski oran wara naman sa luwas digdi sa tuya sa Legazpi City no.
Pero bandang alas 2 gayo dito or matanga nakasubanggi, biglang nagkusog pa suuran. Alagad sa panahon na ini mga tugang, kung gustong maaraman kan sa tuyang mga OFW na nagaantabay ngunyan or mga nasa harayo na lugar, digdi po sa syudad nin Legazpi, naghupa naman, wara naman nin uran. Follow the sun. So, danguguntang ng mga tugang, ang portion kan na press briefing na ipinaluwas kan DOST Pag-asa Kasubago. Mapapansin po nila, malawak pa rin yung sirkulasyon ng malalakas po na hangin itong si Bagyong Paeng, affected pa rin ang malaking bahagi ng Luzon. Sa ngayon po, tropical storm ito at as of 2 in the morning po yan, pero ngayong umaga, mananatili itong unti-unting lalayo na sa ating kalupaan dito sa may West Philippine Sea, westward or pakaliwa po yung movement nito. Posible pang lumakas muli as a severe tropical storm habang bumabalik po dito sa katubigan at base na rin sa ating latest track, lalabas ito ng Philippine Area of Responsibility bukas ng umaga or hapon. Sa ngayon po So, ayan mga tugang, number 2, dito sa ilang parte ng Luzon, kabilang ng Pangasinan, La Union, signal number northern 2. portion of Ilocos Sur, ganyan sa Benguet, Tarlac, Zambales, western portion of Bataan, western portion of Pampanga, at dito rin po sa northwestern portion of Nueva Ecija. Dito sa may merong signal number 2, asahan pa rin po ngayong umaga ang mga pagbugso ng hangin na bahagyang malakas. Meron din mga gustiness or mga pagbugso ng hangin doon sa mga merong signal number 1. Maraming lugar pa rin po dito sa Luzon, kabilang na ang buong Cagayan, including Babuyan Islands, buong Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, ganyan din ang Apayao, Kalinga, Ifugao and Mountain Province, Abra, Ilocos Norte, signal number 1 na po, rest of Ilocos Sur, ganyan din ang buong Aurora, rest of Nueva Ecija, rest of Pampanga, buong Bulacan at natitirang bahagi ng Bataan. Signal number 1 din po dito sa Metro Manila, ganyan din sa Laguna, Rizal, Batangas, Cavite, Quezon, kabilang ang Polillo Islands, Marinduque, signal number 1 na lang po, northwestern portion of Romblon, buong Occidental Mindoro, including Lubang Islands at Oriental Mindoro, signal number 1 na lang din, gayon din sa Calamian Islands, Camarines Norte, at northwestern portion of Camarines Sur. In terms of mga pag-ulan, magandang balita po dahil humina na at hihina yung mga pag-ulan natin ngayong araw dahil dito kay Bagyong Paeng habang lumalayo sa ating kalupaan. Moderate to heavy rains ang aasahan pa rin naman dito sa Zambales, Bataan, Aurora, Pangasinan, Batanes at yung northern portion po ng Cagayan kabilang na ang Babuyan Islands. Meron naman tayong mahina hanggang katamtamang ulan ngayong umaga dito po sa Metro Manila, Cordillera Region, Calabarzon, Mimaropa, Camarines Provinces, Western Visayas at natitira pang bahagi ng Cagayan Valley and Central Luzon. Sa mga kababayan po natin na dito sa mga lugar na nabanggit, asahan pa rin po yung posibleng pagbaha sa mga low-lying areas. Mataas ang tsansa na magkakaroon din tayo ng mga pag-apaw ng ilog knowing na malakas yung pag-ulan kahapon at mataas pa rin ang tsansa ng landslides, lalo na po sa mga mountainous areas, knowing din na medyo saturated na yung lupa dito sa malaking parte ng Luzon. Severe winds naman, tulad po na nasabi natin kanina dun sa merong signal number 2, ngayong umaga asahan pa rin po yung gale force or may kalakasang hangin habang may mga pagbugso or strong winds naman sa merong signal number 1 ngayong umaga. Meron din po tayong gale warning pa rin at maraming lugar pang apektado ng matataas na alon, epekto nitong si Bagyong Paeng plus Amihan or northeast monsoon. Asahan po hanggang 7 metro or higit sa 2 palapag ng gusaling mga pag-alon ang aasahan sa seaboards ng Luzon at sa western and eastern seaboards of Visayas, lalo na yung mga malapit po dito sa may kay Bagyong Paeng sa may northern, central Luzon and the western seaboards of southern Luzon. Dito naman sa natitirang baybayin po ng Visayas, yung western seaboards of Visayas, northern and eastern Samar, meron pa rin tayong mga pag-alon dyan, bagamat unti-unting humihina, taasahan natin ang bahagya pang paghina ng mga pag-alon doon at tinanggal na rin natin yung gale warning dito sa may Central Visayas, parts of Eastern Visayas and even Caraga region. Inuulit natin, westward or pakaliwa ang track nitong si Paeng sa susunod na 12 oras at patuloy na lalayo sa ating bansa
Pagsapit naman mamayang hapon, magsisimulang humilaga or northwestward ang pagkilos nito hanggang sa makalabas po ng Philippine Area of Responsibility bukas ng umaga or hapon. So, ayan mga tugang sa tuyang update hali sa DOST Pag-asa. Press briefing po aninda. Manungod kay Bagyong Paeng as of 5 a.m. o alas 5 nin pagkaaga kasubago lang iyan. I-considerar ta na beautiful day ini dahil sa aga maluwas na nga ni daa si Bagyong Paeng. Alagad may mga nagluluwas na may maabot pa na Queenie pero halaton taman girare an update kan Pag-asa dahil pwede pang magbago ini. Beautiful Sunday. This is my beautiful day. Garo ang nagrabe ka ini ni Bagyong Paeng mga tugang duman sa Mindanao. Kasi 'di ba? So mga landslides ang pinaka nagkausa talaga nin casualties duman sa parte kan Mindanao and duman naman sa Cavite Kasubanggi is binaha din talaga nin grabe. So padagos ta po na ipangadjian sa tuyang mga tugang na mga nasa ibang lugar na talagang naapektaran nin grabe as in magpasalamat na lang din kita na digdi sa tuya sa tuyang probinsya, sa tuyang lugar, rehiyon is safe man po ang gabos. Good morning, attorney. Shout out po sa Cagsaw Riders Club, especially kay Ninong Mate Marlon. Sabi po yan ni ni Sir Thonton Batonton. It's a beautiful Sir Thon, garo, haloy na kamong warang rides, Cagsaw Riders Club. Hello po, shout out. Sunday. Tiga-abangan ko po ang masunod nindong rides. Good morning to Tita Melody Mimay Magalona dyan po sa Anislag, Daraga Albay. Good morning, Attorney, God bless. Hello, Sir JP Marbella Pimentel. Good morning. Naaraman ko ba ang full name mo, Sir JP? Pag huna mo Jose ba ito o Joel? Joel! Good morning, Sir Joel. Ang tagsa diri mga tugang kang JMP Adventure Park, formerly Stairways to Heaven, dyan sa Polanggi, Albay. Good morning, Attorney Tin. Good morning din po sa imo, Sir Ray Bachiller. Good morning. So, mga tugang, speaking of Bagyo, garodakol sa indo ang nag-abang kang mga prutas kang sa inong kapitbahay na pwedeng pakroon, pwedeng gulayon. Guilty or not guilty? Waiting for me. When I see her, I know that she'll say, hey, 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 it's a beautiful day. Elingaw, nag-uulok si nanay o si tatay habang nagdadangog sako. Ah, beautiful Sunday. This is Perang sapad daw ang nako akaini. beautiful day. When you say that you love me, Nyan, sisay daw ang nanguroa kang prutas kang kapitbahay. it's a beautiful day. Siraon man ang gad magpakro pag arog ka ini ang panahon. You're by my side. Tapos kung nyug naman maggulay. Anong paborito nindong gulay sa nyug? It's a beautiful day. We'll drive on and follow the sun, making Sunday
Ano daw, pwede ba talagang kuwaon nindo iyan na prutas kang sa inyong kapitbahay? Ngayon nagbagyo man, Beautiful Sunday. mga tugang, nakadepende po iyan kung kamo ang nagyugo-yugo o subagyo o sipaing. As in, nakadepende iyan kung nahulog yan sa prutas, kung nahulog sa indong daga or harong, o ika mismo ang nagputol. So, nakadepende iyan dyan. Ano sa hiling nindo? Pwede ba? Nagbagyo man ngaya. Ka-selfish man ngaya kang kapitbahay kung para kaan, dai pa itao. Dakulon man ngaya ngani siya. Dakulon man siyang batag, dakulon man siyang mangga, dakulon man siyang nyug. Good morning, attorney. Hello po, Ma'am Adelina Balinga sa Magallaon. Ay, ano pala to? Tita Deling, good morning. Good morning, attorney. Good morning po, Sir Miel Sarmiento. I think I'll take a walk in the park. Maray pa subagyo, pighandaan. Ako lugod birthday, wara lugod handa. Happy birthday, Tita Deling. Got someone. Paano pala yung mga may birthday daw, walang handa. Yung bagyo pinaghandaan. Happy birthday, Tita Diling. Handaan ka daw po ni Kuya Bobet. Siya na daw bahala sa'yo. At si Ate Majo. Oy, speaking of birthday, belated happy birthday din to Francis Lim, kang Ginobatan Albay. Happy birthday. Belated happy birthday as well to Lola Nita Alcantara, kang Mayon Daraga Albay. It's a beautiful Marahay na pagkaaga din po palan sa tuyang paraan tabay na si Ma'am Ruby Amaranto. Permida ang nakaantabay. Good morning po, Ma'am Ruby Amaranto. We'll drive on and follow the sun, making sun. Good AM, Attorney Tinda. Iman masyado natumba ang mga saba o GM Gabawan. Dayman daa palan masyadong natumba so mga kahoy kang kang saba. O natapig kuroan nindo iyan. Daw po, Attorney Tin, kung may bagyo po, tapos may naglayog na yero sa tinampo, pwede na po bakuanon ang yero ni Maski Sisay. It's a beautiful Prutas ang pinag-uro ng tamayero na bagadigdi. Kamu maski anong pigkukuanin do. Naglayog da aso yero, pwede da abang kuwaon sa tinampo. Pag may nagsusugkaan na sa iya na yero na iyan, day kakaan, magdot-dot. It's a beautiful day. Beautiful Sunday. Pero kung wala naman, syempre di pisilon maaraman kung kay si sa iyan na yero na yan. Mga tugang, igwa kita nin batas na kunyari, kwarta or usually kwarta napurot mo. Una mo gayod, pwede iyan na ibulsa mo na sana, adi. When I see her, I know that you'll say, hey,
Aram ba nindo na pag iyan na napurot nindo, kunyari so kwarta napurot nindo, nadain nindo pig surrender, pig tao, ipig report sa mga otoridad, pwede ka mong kasuhan nin theft. Ngayaday ko man inabas, napurot ko man sana. The law may be harsh, but it is the law. Juralex sed lex. Maski dai man talaga hinaabas mo iyan, maski napurot mo man sana iyan, we have a duty na itao po yan sa mga otoridad. Bako yan sa imo. Para pag tighanap kang may tagsadiri, maibalik man sa iya. Ano pa mga nagrelayog dyan or mga nahulog na kinuruan nindo? Again, mga tugang, pwede ka mong mag-call, pwedeng maghapot kay Christine Longabella, pwedeng makipagkulitan sa 0915-228-3732. As in, naka-live din kita sa Facebook, DZGB News Online. Oro at to karonta na ang mga pwedeng mangyari under our law, particularly Civil Code on property, ang mga manungod sa mga prutas na nahulog o basta sa nanindong pinutol. Mabalik lang po kita makalis ang nagkapirang pagiramdom, oras alas 6:31. Ang nagmamahal, nagmamagi. Paano pangitiin ang nalulungkot? Lutuan with Maggie. Paano pasiglahin ang napapagod? Lutuan with Maggie. Magbudbud ng pagmamahal pag nagluluto sa sarap at aroma ng all-in-one Maggie Magic Sarap. Kung ang lahat ay nagluluto na nanggagaling sa puso, ang sarap ng buhay sa mundo. Ang nagmamahal, nagmamagi. Maggie Magic Sarap. Sa luto mo, sumasarap ang buhay. Mag-Maggie Magic Sarap araw-araw. All-in-one sa sangkap na pampasarap. Kaya anong maglutuin? Magical. Heidelin Diaz po. Nay, sa sports, maraming matututunan na dala ng anak mo habang buhay. Mapapagod siya sa training. Lalakas ang disiplina niya sa sarili. Hindi siya laging mananalo. Matututo siyang magpursige at pagbutihin pa. Tulong para may energy siyang magpursige, mag-Milo with proper diet and exercise. May milk, malt barley at energy-releasing nutrients. Milo, may tagumpay ang pursigido. Everyday na pagpupursige, dala yan hanggang paglaki. Mag-Milo with proper diet and exercise. Ang isinasali na dugo sa tao ay isang lunas na hindi maaaring likhain mula sa mga artipisyal na bagay. Ito ay nanggagaling sa mga taong may mabubuting puso, mga bagong bayani na kusang loob na nagbibigay ng sariling dugo upang makasagip ng isang buhay. Makiisa sa Dugoyanihan sulong sa pagtulong ng dugong Pilipino. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na health center sa inyong lugar para sa schedule ng Mobile Blood Donation Drive. Magbudbud ng pagmamahal pag Dapat nagluluto aram sa mo. sarap at aroma ng Ignorance of the law all-in-one Maggie excuses Magic no Sarap. one. Kaya, dapat aram mo. Dapat Sunday morning, up with the lark. I think I'll take a walk in the park. Hey, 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 it's a beautiful day. Maray na pagkaagaliwat mga tugang. Good morning sa mga kakabukas pasanakang sa indang mga radyo. What you say? Hey, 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 it's a beautiful day. Higop-higop na po kang something hot.
Pero mas magayon, mas masiram, as in mas healthy kung ang tigihigop nindo, Jim's Coffee. Beautiful day when you say that you love me. Oh my, it's a beautiful day. O, mabalik na kita mga tugang duman sa satuyang kahaputan. Let's take the car and go for a ride. Hey, it's a beautiful. Pag prutas ba arog kan batag, Follow the sun, making Sunday. saba, banana, ano pang ibang apod sa batag? Niyog, tapayas, Beautiful Sunday. mangga, so mga prutas baga dyan. Beautiful day. Nagsuro pa'y, so mga prutas na yan. Dyan sa indong harong, prutas kang sa indong kapitbahay, sa harong nindo o sa daga nindo. Pwede man nindo yan kuwaon. Under our civil code, mga tugang, fruits naturally falling upon the adjacent land belong to the owner of the said land. Anong ibig sabihin ka to? Dito ta. Oh my, it's a beautiful day. Beautiful sun. So, prutas daa na fall naturally. Ibig sabihin mga tugang kang naturally falling. Arog ka na, kunyari si Bagyong Paeng, no? Siya ang nagkausa para mahulog sa prutas. Iba po ang naturally na-fall. Iba iyan sa pigputol mo mismo When I see her, or may ginibo ka para mahulog sa imo. Oh. So, prutas. O, yung mga teenager, tanan naman. Pero iba na naman nasa isip ka ini. beautiful Sunday. This is my Yan mga tugang. Magkaiba yan. So, naturally na na-fall sa pinutol mo mismo or may ginibo ka, arog kang tig-shake-shake mo. So, puno, niyugo-yugo mo para mahulog. Day kakaan. It's a beautiful day. Ang pwede lang na mapasai mo, kunyari, so kapitbahay mo, Let's take yan sumaytag sa diri kang puno na may prutas. Maski pa ang prutas na iyan, mapamangga, tapayas, batag, morning. maski pa iyan na prutas, yaon na dyan sa may balkon mo. Or garon nang aakit na sa imo so prutas. Dai mo nang gad iyan pagkuwaon, maski pa very obvious na yaon na sa harong mo o sa daga mo so prutas. Unless and until daiyan nahuhulog naturally, dai iyan pwedeng mapasa imo. Say that you love me. So, halaton mo lang na ma-fall sa imo so prutas. Saka ka dyan magiging safe. Saka iyan pwedeng makonsider as yours. Beautiful Sunday. This is my beautiful day. Sana malinaw. Arog man lang sa pagkamuot. Halaton mong ma-fall sa imo naturally. So, pigliligawan mo.
Day ka mamirit. Para mapasai mo, dapat naturally falling. Good morning, Attorney Tin. Watching from Ginobatan. Pabati po sa Balisoro family. Always DZGB. Wow, thank you so much, Balisoro family. Sa Ginobatan. Marhay na damlag po, Attorney 834. Jeje Manini, si Sir Juan Caudillo. Attorney Bea Alonzo. Ata ba, Sir Juan? Attorney Bea Alonzo. Haggard or tired version ako. Watching po from Taguig. Kagabi nag-try po ako maglaog. We're in Cavite po. Warehouse namin. Grabe na po yung baha kagabi. Sabi po yan ni Tibanyez Oric ang sa iyang name sa Facebook. Pakumusta man po kina Emilia Texon sa Bakakay Albay. Hello po daw sa Bakakay Albay kina Emilia Texon. May nagpapakumusta po kang sa indong kamugtakan dyan sa Bakakay Albay. Pero don't you worry, Sir Tibanyez Oric, dahil sabi ko nga ni Kasubago, 0 casualty man po kami digdi sa Albay. So nothing to worry about sa imo po na maawot na kumustahon. For sure, safe din sinda duman ngunyan sa Bakakay Albay. Good morning po, Barce family and Banyares family and Balderam family. Balderrama gay din eh. Sabi ni Ma'am Glenda Balderrama, good morning po sa inyo dyan. Good morning, Attorney Tin, watching from Sorsogon City. Sabi po ni Sir Louie Ariola. Kumusta daw dyan sa Sorsogon ang kamugtakan? Ano daw kung possible man ang sa tuyang tinampo dyan pasiring sa Sorsogon? Good morning po. Okay, sabi po yan ni Ma'am Aiza Esclares. Digdi sa daraga, wara. Sabi po ni Love Dara. Ano daw ining wara sa daraga? Good morning po, Attorney. Watching from Lower Binogsakan, Ginobatan. It's coming from Sir Ramil Cornelio Ongguda. Okay, Gabawan Daraga Albay. Good morning, Daa. Hello mo sa mga taga Gabawan Daraga Albay. Sabi po yan ni Sir Erning Molar Jacob. Okay, sabi po ni Ma'am Arlene Azores na nanawagan po sa APEC. Pakitawagan niyo po ng pansin ng APEC igwa tabing natiklop na poste digdi sa Samo. Barangay Buyuan, digdi sa Purok 6, tabi. Sana tabi maayos inikan APEC dahil sa programa nyo tabi, baka kumaskas ang pag-aksyon kan APEC. Takaipuhan ko tabi. Ano ini? Okay. Kaipuhan da nebulizer na aki niya. Grabe ang problema. Nananawagan tabi kita sa APEC or sana kung may paraan tabay kita ngunyan na pwede po na ma-actionan inikan APEC kung pwede po sa to yung mga opisyales, nakikiuron po kami na may na tumbadaan na poste kan APEC dyan sa Barangay Buyuan, Purok 6. Bata kaipuan mag-nebulizer da kaining aki niya po. Hello po. Sabi po yan ni Ma'am Arlene Azores. Purok 6, kang Barangay Buyuan. Grabe ang hugot ni Attorney Garillo God. Nahulog na ako. Simon naturally. Good morning po. Sabi yan ni Sir William Alvarado. Pag nahulog ka na naturally, Sir William, pwede ka nang mapasako. Hoy, charot lang.
Good morning po, Ma'am Maria Gloria Banila. Good morning po, attorney watching from Saudi. Wow. Nakaabot kitang Saudi. Good morning sa mga yaon dyan sa ibang bansa. Nasa tuyang mga kababayan. Maray na pagkaaga po. Sabi yan ni Sir Chafanes Blance. Blance or Blance? Good morning. Ingat po dyan sa Saudi. Chris Diamante Banania watching from Rapu-Rapu. Good morning to you, Sir Chris. Tama po ba, sir? Kumusta da po sa mga taga-Tabaco? Pipahapot po ni Chafanes Blance from Saudi. Pagkukumusta niya po sa mga kamag-anak niya gayo dyan sa Tabaco. Safe man po kami digdi, sir, sa Albay, mga naghahadit na sa tuyo ang mga tugang, mga kapamilya dyan sa ibang bansa. Safe man po kami digdi sa Albay. Sana all concerned. Uy, so NDRRMC haluyo na wara text, pero dahil kay Bagyong Paeng, siya ay muling nagbabalik at nagpapakita ng pag-care sa ating lahat. Sana all, NDRRMC. Good morning po, Direk Edwin Peralta. Mauran pa po, Direk, sa luwas. Dahil naman. Wara na dang uran sa luwas talaga mga tugang digdi sa tuya sa syudad ni Legazpi. Sana magtuloy-tuloy na. Bata, long weekend kita. Maundas pa. Kumusta man dyan sa mga nagpralanong magbakasyon ngunya na long weekend, alagad na pornada. Dahil kay Bagyong Paeng. So, mga parasira ta po dyan, para po sa indong safety, dahil na po ngo na trabaho. I-make sure tango na marahinaan sa tuyong panahon. Dahil po kita pakakampante na maski paluwas na si Paeng digdi sa Philippine Area of Responsibility, pwede na kamungon yan, as in maski wala nang masyadong oran, pwede nang duman sa dagat. Dahil po pakakampante, mas maray nang magpasiguro kita kang sa tuyang safety. Baka bagangon yan, paghuna ta, wala na, pero uro at yan, mag-ura na namanin makusog. Mga tugang sa aga, October 31, ibigdeklara na po ini ni Presidente Bongbong Marcos na special non-working holiday. Mataram naman kamukaan, buti pa ang holiday special. And na-explicar ko na nga last week na under our labor code mga tugang digdi sa Pilipinas, iyan ang pigsusunod tang laws pag-abot sa labor. Kapag ang sarong aldaw special non-working holiday, kapag po kamo dai naglaog,
wala ka mong sweldo. No work, no pay iyan. Alagad pag kamo naman naglaog, igwa ka mo nindagdag sa saindong sahod para sa aldaw na ito. Additional 30%. So, susahod mo para sa aldaw na ito, ita-times mo sa 0.30, and then so total ka to, yan ang i-add mo sa imong sahod for that day. Ano daw? Kaya daw abo ko magparamat. Kaya nga ni naglo kita para warang mat. Igwa man palan giraray mat salo. We'll drive on and follow the sun. Basta additional 30% iyan mga tugang sa saindong sahod. 30% kang sahod mo para sa aldaw na ito. Pag ika naglaog sa sarong special non-working holiday. Alagad pag nagkataon, day off mo pa ang piglaugan mong special non-working holiday. 50% po. Imbes na 30% ang dagdag sa imong sahod. Say that you love me. Oh, my, it's a beautiful day. Alagad ba ko po ini applicable sa gabos ha? So mga covered lang kang sa tuyang Labor Code of the Philippines na mga empleyado. Arog na sana kang private employees. Yan, sinda po ang entitled dyan, private employees. Bako po sa mga nagtatrabaho sa gobyerno. Also, so mga rank and file employees. Pag sinabi tang rank and file, so ang mga empleyado, bako po su supervisory na may mga halangkaw na posisyon, bako din iyan applicable po sa Indo. Alagad, depende ta kung naging practice na din ng kumpanya na maski sa supervisory employees, pigtataw ang arog kaining benefits, dahil na yan pwedeng bawiun kang employer. And if yan ang nakapalaog sa indong collective bargaining agreement. It's a beautiful day. I've got someone waiting for me. When Attorney si Mama Mutabi, sa din nga na. Naghanap ni tita dito si Mama. Ma, may naghanap tabi sa imo. Sabi ni Ate Majo, Tita Diling, di mo man daw birthday. January 2 daw ang birthday mo. Inyan, Tita Diling ha. Uy, day ko mag-araway sa live ko. Nag-iriwal na baya sa live ko. Iling nga. it's a beautiful day. Birds are singing. Good morning po kay Sir Afraim Reyes Kang Banyag Daraga Albay. Good morning po from Cavite, sabi ni Ma'am Eden Banyadera Lunas. Salamat po, attorney, nakaabang. Lagi ako po kay VP Henry tuwing umaga. Wow, salamaton po. Sir Tiofanes Blance. Good morning po, attorney, from Taguig, sabi ni Sir Roel Butial Leonaida. Mga tugang, 7 minutos na lang po bago mag alas 7 nin pagkaaga. Sana po padagos an sa indong pag-antabay sa samuyang mga programa digdi sa DZGB. Gusto ko din pala na i-commend ang sa kuyang mga katrabaho digdi sa DZGB. Talagang grabe ang sa indang effort mga tugang nung nagkaigwa po nin special coverage para kay Bagyong Paeng. Mga wara din talagang mga katurog para lang makapaghatod nin serbisyo sa indong gabos.
May pahabol, pakigreet si Clyde Joshua Taliada Año Nuevo. Happy birthday. Happy birthday to Clyde Joshua Taliada Año Nuevo. Ano ang handa ta dyan, Clyde Joshua? Handa ka na bang mahalin siya? Apek, paayos naman ang poste sa buyuan para makacharge na kami. Lowbat na mga cellphone namin. Salamat. Sabi po yan ni Ma'am Iram Zul. Apek, again po, sa Barangay Buyuan, may natumbada ang poste. Please po, paki-actionan man po ini. Salamaton. So, mga tugang, kaipuhan ko na po magpaaram sa kuyang programa. Antabayanan po ako para sa Legally Yours GB Dapat Aram Mo with Kuya Mike. Pag Sabado po alas 11 hanggang alas 12 nin pagkaudto.